Daman sabi ko yung mga ano paniki. Mga bats. Puti. Di mo katakan ko ay? Ay, ilat lang. Ilat lang. Ilat lang. Pwede yan. Pwede yan, maipit ako diyan. Dapat dia pang bangkero dia. Para bangkero. Ni bangka kaya katon kita kan amo. Tidak pa man ngani ko no. Da pa kaya ko no. Anong oras po? Sige po. Ano sa di kita mag-ilat? Madali no? 10:31. Da. Galing ka sa mga 7:45 na nga ni. Galing kita. Magkano si Diyang Afi? Kung ano ko magkano? Magkano Afi sa mga bayan sa bangka? $100 isad? Okay. Wala na po, kami naman sa inyo. Tara. Welcome to Nagsusong Falls. Yan, dito na po kami. Papunta na kami sa Nagsusong Waterfalls. Medyo challenging yung nilalakaran kasi it's very muddy. Okay. Wait lang. Ay, sorry. Magabat. Yee! Ilang takot. Hindi na rin ko. Mabasa din mga kawat. Ano ka na? Nagbata ka na. Nagano kaya kami manay Christmas party ko sa ganito. Hindi pa nadadigest sa mga pagkain. Nga mga tabangan ko. Ano? Sige.
Singko na to. Okay. Ay, salamat. Welcome to, ano din? Ano diya? El Nido ba? El Nido Balata. Direto ngayon diya? Ano nga di? Nagsusum. Underground. Nang gayon. Nagkakaos pa dati. Nagana. Nagana ba yun? Hold still. Ano, malingan eh. Damo kayo bagan. Arara ko liman. Amo ka na diyan? Mga perang fit rawan. 350 lang basta o kuya. Amo? Ay, wow. Amo nga na. Ako naglabos na angel. Yung tahimik. Wow. Daman sa di ko yung mga anong paniki. Mga bats. Ay, mas. Sorry, ay amo. Ay, amo. Oh my God. Oh my God. Puti. Di mo na katakan kuhaan? Oh my God. Sir, ay. Sorry, nakita kami ko. Ano ba nakita? Batang? Ay, ilat lang. Ilat lang. Ilat lang. Pwede yan. Pwede yan, maipit ako diyan. Amo na, dana. At kita gawasi. Ano na, magbatang na naman. Hindi ko basa na taging kuha. Yan, yan na. Oh my God. Kusok basa na din po. Ano natin kinalikon? Tadi arado.
mo yung mga nabuti taas ah. Ibutan ko muna. Ay nga, ito pa kami na. Ganyan pansa, di ano. Ang langsa na kading bag. Nakasa. Ang langsa. Ano? Ayan na ba yan? Ganda. Say hi. Ah? Alia? Naagno? Yan, medyo malalim yung tubig sa part na to. Malagat ito yung sobrang lalim mo lang.